Aga, sir. Aga. Ada kayo mau pajak nga agay yung ako lo. Ano ko natato mga sir? O sir, mapagkakanan lang kami ko. Kon hay nan balay an marasa nga parang binagol din na dagami. Dire, sir, mapagkana kami kung may Kon may ada ni rasinunad pero manintiyan na may dasinunad kay adlaw-adlaw damot na palit din hi. Dire, sir, nagbibiling lang kami. Nagbibilin ka mo hindi kalidad nganin marasa nga binagol. Di nila ito niyo matatadaan. Sunod ka mo akon, sunod. Yung po kong pagyakon, kanya mga harap ko natutulog. Ano ko? Ano sunod ka mo akon? Sige, sir. Bakit siya pinira? Huwag pinira na yan. Pagkaon. Kalius, huwag ka mga tanan dini. Amon yan pinakulan na itatakiyahan ni Leticia Mamita, ha? Dinigin bubuhat nga tanan, ang proseso ng pagluto, ang marasa nga binagol, ang bungtuhan dagami. Tilaw ka mo, para ka umakasabot, kung ano tiyak ka. Rasa. O, tilaw. O, ano tiyo masisiring? Ito pa. Ha? Marasa nga ako, sakto lang tapis. Singpako? Para, sagot nga mo, balik-balik. Mabalik-balik. Minute di kalidad. Di kalidad, good. Ada naman mga sir. Pero kadusina. Pero kadusina yung papaliton. Ano na? Pero kadusina yung papaliton nga binagol. Pero kaya mo nga, hindi nga kasugaran. Ay, tawag yan ang problema. Diri mo man kami papaupos kanina pagyakan. Lagi, di talaga ako ng tuyong ni. Kaya naman na dito yung pagkani, aber. At ang pagpakiana mo, kung meron ba ni mga alahas, ruba nga rilo. Oo, nagputaw. Mga appliances nga ro ba, napalit kami. Hindi yan ang bronze, ang papaliton. Ay, maharap na mga binagulan na niyong ginganian. Huwag ka mong pagyayabos kanina pa. Ay patakas ka man lang yakan. Kaya di ka pa nga kami nakakahuman, nasumpay ka na. Agakay, salamat na lang pag salamat din nga. Binagol. Hindi naman ang mabayad dito. Ibalik pa man kami. Sunod, kimarasa man ini nga binagol. Salamat din nga. Ay, ang ito, mabado kita ng kasugaran. Sir, mabago man kami, salamat na din.